Good morning mga sir. So today, mag-install ako ng stock muffler ng Red 150 Carb sa Red 150 Fi. So ito yung mga kailangan natin mga sir. Gasket na pang muffler. Ito yung sa pagitan ng elbow tsaka canister. Tapos ito naman yung para sa elbow, sa my head. Pero ito optional to mga sir kasi ano to, hindi naman natin napapansin, may gasket naman na kasama na yung pag bumili tayo ng MC, kasama ito na nakabit. Di lang natin napapansin to mga sir, so optional to. So link kita description mga sir kung saan kayo makabili nito, pero for pick up yung ginawa ko dito. Tapos ito yung stock carb na muffler. Yan siya mga sir. Hindi pa siya nakakalkal. Bakit ito yung pinili ko? Siguro dahil na rin sa kulay mga sir, itim. Kasi ang concept natin black silver. Then gusto ko yung tunog niya, malutong sa carb. Tapos yan siya. Wala na yung parang filter niya, parang fiber na nakalagay dito na takip. Tinanggal ko na rin mga sir. Ito yun, para dito. Ganyan siya mga sir. Yan. Ganyan siya. Tapos ito yung cover nya, stainless. Tapos kinailangan natin mga sir ng tatlong Allen type na bolts. Tapos nagpagawa ko ng elbow sa B-Max pa rin. Link in description na mga sir kung saan kayo pwede magpagawa, o kaya pwede yung sadyain yung shop nya. Kasi sa akin, nakita yun naman yung previous vlog ko, diba? Sinadya ko talaga mismo sa B-Max. Ito siya mga sir, spring. Ito siya mga sir. Ganda. B-Max. Ganda. So tara mga sir, isa na natin. 10 seconds later. So bago ko muna simulan mga sir, ikabit muna natin yung gasket. Ito siya mga sir. Pwede yan baliktaran, saan ka komportable. Tapos kabit natin yung elbow. Seconds later. So hindi ko na rin ipapakita mga sir yung pagtanggal nitong, may vlog na ako nung pag-install ng B-Max muffler, diba?
seconds later. Tapos balik na rin natin yung right leg shield. So okay na siya mga sir. I see the light inside your eyes. You make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay.